Maraming magsasabi sa'yo ngayon na para mag-grow ang channel mo, kailangan mong gawin to, kailangan mong gawin yan, kailangan mo ng magandang camera o ng magandang lens. Ang totoo, hindi ito tama o angkop sa lahat ng pagkakataon. Ang kanya-kanyang channel ay may kakayahang mag-grow sa kanya-kanyang estilo at pamamaraan. Tulad mo, kaya mong i-grow ang channel mo sa pamamagitan ng sarili mong paraan at sa pamamagitan ng tatlong mahalagang bagay. Sa video na ito, explain ko sa iyo kung paano dadami ang subscribers mo sa loob ng 1 minuto. Una, kailangan mong pumili ng topic na hinahanap ng karamihan. Take note of the word hinahanap at karamihan. Halimbawa, kung ikaw ay isang Android reviewer, pumunta ka sa mga pinakabagong Android sites. Kung ikaw naman ay isang vlogger, alamin mo kung ano ang trending at dito ka kumuha ng idea para sa topic sa content mo. Pangalawa, taasan ang quality ng video mo. Ayusin ang pag-edit, malinis, naiintindihan. Mas mataas na quality ng video, mas mataas na conversion rate para sa mga viewers. Mas magugustuhan nila ito. At pangatlo, optimize your content. Ayusin ang pag-upload ng video, i-upload ng tama, ayusin lahat ng settings, gumamit ng mga keywords at punuin ang tag column. Gumamit din ng keywords sa first 3 lines ng description box mo. Gumawa ka rin ng magandang thumbnail na nakaangkop sa video mo. So, mas makakit mo ang mga viewers para panoorin ang video mo. Yun lang guys. May mga video na mas maraming views kesa sa iba. Pero sundan mo lang ang pattern na ito, maging active ka palagi, sigurado mag-grow ang channel mo. So kung nagustuhan niyo ang video na ito, consider hitting the like button at mag-subscribe ka na rin sa channel ko kung hindi ka pa subscribe. Again, this is MasterCarbon TV. Thank you for watching.